Agad na namatay ang isang babaeng 2 taong gulang sa Sampuanga City matapos ang saksakin ng amang si Gapor Alcasaya. Sugatan din ang suspect na nabaril ng mga pulis matapos silang sugurin ito ng 2 bolo. Ayon sa mga pulis, nakagamit ng droga ang suspect na mangyari ang insidente. Maharap ang suspect sa reklamang parricide. Sa Bubong, napatay ang drug personality na si Ronel Montebon na nagtangka umanong manlaban sa mga pulis sa Bacoor, Cavite. Nakahalata umano ang suspect na pulis ang katransaksyon sa buy-bus operation kaya tumakbo siya papasok ng kanilang bahay at dumaan sa bintana papunta sa Bubong. Nagpuputok umano ng baril ang suspect pero hindi siya pumutok. May dala rin siyang granada bago pa niya ito maihagis, napatay na siya ng mga otoridad. Nakuha mula sa suspect ang kanyang baril at 12 pakete ng hinihinalang shabu. Sa lungsod naman ng Imus, 3 ang inaresto sa 2 magkasunod na operasyon. Unang nahuli ang magkarelasyon sina Mark Anthony Gruspe at Liana Marie Bautista. Nakuha mula sa kanila ang 5 pakete ng hinihinalang shabu at kagamitan sa pagdodroga. Aminado si Gruspe sa pagtutulak at paggamit ng droga. Aminado rin gumagamit si Bautista. Makalipas ang 2 oras, na-aresto rin ang katransaksyon umano ni Gruspe na si Renz Frias. Aminado rin sa pagtutulak si Frias na nakuha na ng 4 pakete ng hinihinalang shabu. Bam Alegre, GMA News. Isang bahay ang nasunog sa Gagalangin, Tondo, Maynila. Ayon sa may-ari ng bahay, nagulat na lang sila nang pumasok ang isang lalaki dahil sa takot. Napatakbo sila palabas ng bahay. Nilockdown ng lalaki ang pinto ng bahay tsaka naghalughog. Pagkalipas ng ilang minuto, nakita na lamang nilang nasusunog na ang kanilang bahay. Kasamang natupok ang lalaki na umano'y drug addict. Sa Baybay Leyte naman, napaiyak na lang ang ilang residente na masunog ang hindi bababa sa 30 bahay. Nadamay sa sunog ang 2 sasakyan. Nasawi naman sa insidente ang isang pipi at bulag na lola. Hindi rin daw nakakalakad dahil sa pamamaga ng mga paa ang 62 taong gulang na biktimang si Priscilla Leones. Hindi siya nailigtas ng mga kaanak dahil sa mabilis na pagkalat ng apoy. Nananatili muna sa basketball court ang mga nasunugan. Iniimbestigahan pa ang sanhi ng sunog. Rida Reyes, GMA News.